Ito mga Calvin, dito nakatira si Bossing. Ayan, bali naging pulubi na lang po siya, taga Mexico, Pampanga po siya. Ngayon, dito na po siya naninirahan. Ano? Jami ang pangalan. Ito, pangalan pala ni Bossing ay Jami po. Si Jami Villanueva, mga Calvin ha. Ito po si Jami Villanueva sa mga pamilya po niya at sa mga kamag-anak po niya. Sana po maawa po kayo sa kalagayan po niya ngayon, si Boss Jami Villanueva. Hello mga Calvin, meron tayong nakita ang isang pulubi dito. Dati nagpanggap tayong isang pulubi para tumulong sa mga Good Samaritan. Ngayon lagi ko tong nakikita dito sa kanto ng Pascuhan Village mga Calvin. Kaya pala ko sana siyang tulungan ngayon. Ngayon ko lang siya nadatnan. Kaya kakausapin natin at bibigyan natin ng tulong. Papagitan natin dito sa video na to para mabigyan natin siya ng tulong. Bali, eto kakausapin lang natin mga Calvin para naman matulungan natin mga Calvin. Kasi eto ngayon yung gagawin nating content na gusto natin tumulong ng mga ganitong mga pulubi lalo dito sa Pampanga, San Fernando, Pampanga. Kahit anong dako po ng lugar yan pupuntahan natin basta may makita tayong ganitong mga pulubi at tutulong tayo mga Calvin. Kaya eto, kakausapin lang natin mga Calvin ha. Mga Calvin, kakausapin lang natin si Boss. Eto, bakit siya naging pulubi at bakit siya namamalimos. Kaya ito, kakausapin natin para alam natin kung ano yung istorya niya at para malaman natin kung bakit siya naging ganito at palaboy-laboy dito sa daanan mga Calvin ha. Ito, update ko kayo mga Calvin. Idol, bakit ka naging pulubi dito sa San Fernando, Pampanga? Wala ka bang pamilya dito, Idol? Meron naman, kaso iwalay kami. Nag-iwalay na ako. Nung nag-iwalay kami, wala na ako sa isa yung buhay ko. Nagpalaboy na lang ako ngayon. Hindi na ako umuwi sa mga kapatid. Dahil may mga dahilan na hindi na ako kailangan at pinaboy na ako sa bahay nila. Dahil sa mga nagagawang kasalanan ko dati, ayaw nila ako makasama sa bahay. Ngayon, pinaboy na ako. Sa kalsada na lang ako natitira at nag-aanap buhay. Kaya nagpapalimos ako. Dati nakakapangalakal ako, pero halos hindi na nakatawa ko sa pagtutulog. Ganun lang ang aking pero sa palad naman, nabibigyan ako ng mga motorista at nagpapalimos ako sa kalsada. Tapos binibigyan ako pala madalang na groceries, ganun. Ito Idol buti hindi ka pinapawal ng mga ano dito, mga pulis o kaya mga traffic enforcer dito pag nakatambay ka. Hindi naman. Kasi alam na nila, mula pa kasi lockdown. Oo. Tapos dito na ako sa kalsada. Parang meron din kami doon. Meron din doon, katulad ko nagpupus ka. Kaya na lang kami. Tapos, saan makarating, doon na lang kami matutulog. Kasi lang. Kaya tinambay ko na lang itong puskar. Papalimus na lang. Pwede natin makita yung tinutulugan mo ngayon dyan, no? Diyan ka natutulog, no? Sige, tignan natin para makita natin at mapakita natin sa mga viewers ko para merong kung gustong tumulong at least matutulungan ka namin, no? Malaking tulong kung babat. Ito mga Calvin, dito nakatira si Bossing. Ayan, bali naging pulubi na lang po siya, taga Mexico, Pampanga po siya. Ngayon, dito na po siya naninirahan. Ano? Jami ang pangalan. Ito, pangalan pala ni Bossing ay Jami po. Si Jami Villanueva, mga Calvin ha. Ito po si Jami Villanueva sa mga pamilya po niya at sa mga kamag-anak po niya. Sana po maawa po kayo sa kalagayan po niya ngayon, si Boss Jami Villanueva. Kasi araw-araw nakikita ko siya dito magmula pong lockdown. Nandito na po siya at naninirahan dito sa harapan po ng Pascuhan mga Calvin. Kaya yan po yung tinutuluyan po niya ngayon. Kaya ngayon nakita ko siya at least mayroon tayo may bibigay konting cash at magbibigay din tayo ng donation sa kanya ng mga pagkain para hindi po siya magutom. Kasi talagang matagal ko na po siyang hinahanap at
gusto pong tumulong, nasa inyo po yan. Hindi po ako maghihingi sa inyo, pero nasa inyo po yan kung gusto nyo pong tulungan si Sir Jamie. Talagang gusto ko po talagang matulungan yung mga ganitong mga pulubi ngayon. Ito yung mga gagawing content natin mga Kalbing. Kaya yan, papakita natin at papakita din natin yung ibibigay natin sa kanya para naman kahit konting tulong meron tayong maibigay sa kanya mga Kalbin. Ayan mga Kalbin, konting tulong lang yung nabigay natin sa kanya kasi hindi pa tayo kalakihan yung sinasahod natin sa YouTube channel, pero at least meron tayo may tutulong sa kanya at bibigyan pa natin siya ng grocery at cash na 500 pesos po para meron po siyang pagkain hanggang mamayang gabi o kaya pwede pa hanggang bukas mga Kalbin para naman matulungan natin si Sir Jamie Villanueva. O yun, Sir Jamie Villanueva, kaya sa mga pamilya po niya at mga kamag-anak niya, sana po maawa po kayo sa kalagayan niya kasi talagang kitang-kita ko araw-araw nandito po siya at kitang-kita nyo naman po yung bahay po niya na tinutulugan. Kung uulan man yan, syempre may chance pa rin siya mabasa at magkasakit mga Kalbin. Kaya naawa po talaga ako sa mga ganitong mga tao mga Kalbin. Kaya ito, bibigay natin kay Sir Jamie Villanueva. Ito, ayan mga Kalbin ha, halagang 500 pesos, at least nakatulong tayo sa kanya kahit maliit pa lang yung sahod natin at least natulungan po natin si Sir Jamie Villanueva. Bibigyan pa natin siya ng grocery. Kaya mga Kalbin, update ko po kayo sa ibibigay natin grocery. Tomorrow, bibigay ko po sa kanya. Pag tumaan po ulit ako dito at makikita ko siya, ibibigay ko po sa kanya mga Kalbin. Kaya maraming salamat mga Kalbin. Kaya sana matulungan natin si Jamie Villanueva mga Kalbin. The next day. Ayun mga Kalbin, binalikan natin si Kuya. Ito, dala natin yung pinangako natin sa kanya kahapon na grocery. Ito, kukunin lang natin para meron siyang makain at meron siyang pagkain sa isang araw. Ewan ko mga ilang araw to. Ito po mga Kalbin ha. Bali bibigay natin kay Kuya itong pinangako natin sa kanya kahapon. Kahapon binigyan natin siya ng cash na 500 pesos. Ngayon grocery naman mga Kalbin. Kaya ito, para sa mga nangangailangan katulad niyan si Kuya na nangangailangan